Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe si Mama Yeb sa inyo. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto na naman po ako ng isa sa mga sikat po na all-time favorite po ng mga Bisaya. Ito ay tatawagin kong balbachong. Ito ay pinaghalong lasa ng balbakwa at saka yung bulkachong na sikat sa Davao. So ito na po yung ating mga sangkap na gagamitin. Para po sa ating karne, gagamit po ako nitong karne ng baka. So, meron po tayo dito oxtail or buntot ng baka. Gagamit din po ako nitong beef bulalo. Tapos, meron din po ako nitong beef neck or yung sa neck na banda na parte ng baka. Pero, depende po yan sa inyo kung ano po yung kaya ng inyong budget na gagamitin nyo. Pwede kayong gumamit ng paa ng baka. Pwede rin po yung ribs. Tapos, lalagyan ko po nitong ating balat ng baka. Hahaluan ko siya para maglasang balbakwa po itong ating recipe. So, kung wala po kayong balat ng baka, pwede rin po kayong gumamit ng litid ng baka o yung beef tendons. Pwede rin po yung paa ng baka kung gusto nyo pong lagyan. So, pangalawang sangkap or pinaka-importanting sangkap na gagamitin natin dito sa ating balbachong, ito yung tinatawag na tungkoy. Yung tungkoy po, isang term po yun na ginagamit namin sa mga Bisaya. So, kung sa Tagalog, tinatawag nila itong sibot. So, ito, explain ko lang po sa inyo dahil marami pong nagtatanong or naku-curious about dito. So, ito siya, iba't ibang klase po siya ng herbs. So, kung nasa Pilipinas lang po kayo, pwede nyo itong mabili sa mga palengke. Magtatanong lang po kayo kung saan makakabili ng sibot or tungkoy. Pero kung sa groceries, meron din po ito. Hanapin nyo lang po sa mga herbs and spices section. So, meron ito, isang balot, nandyan na to lahat. Ito kasing gamit ko, pang maramihan siya. So, kukuha lang po ako ng tigi-isa nito mamaya. And then, kung nasa ibang bansa pala kayo, pwede nyo tong mahanap or mabili sa mga Asian store. Or kung wala, meron din po sa mga online store. Hanapin nyo lang po or search nyo lang po sa Google. Meron siya sa eBay or Amazon. Next po na sangkap natin, itong tanglad. Yan, napakahalagang meron tayong tanglad. And then, luya, bawang, sibuyas. Ito, sili na maanghang, pwede nyong lagyan or pwede na ring wala kung ayaw nyo ng maanghang. Ito, liver spread. So, gagamit tayo ng konti lang nito. Pero optional po ito kung bawal kayo sa liver spread, pwede nyo nang hindi na lagyan ito. And then, paprika, dahon ng sibuyas, red and green bell peppers, atsuete powder or anato powder, pampakulay po ng ating sabaw. And then, turmeric powder, buong paminta or pwede kayong gumamit ng ground black pepper. Ito, seasoning. Pwede kayong gumamit ng ginisa mix or yung magic sarap. Depende na yan sa inyo. Asin at saka cooking oil para sa paggisa natin. At syempre, tubig para gagamitin natin sa pagpapalambot nitong ating karne. So, yan na po ang ating mga sangkap. Ngayon ay magsisimula na po tayo sa ating pagluluto. Ang gagamitin ko po itong pressure cooker sa pagpapalambot ng ating karne. Yan, magpapainit lang po tayo ng oil dito sa ating pressure cooker. Igisa na po natin yung ating bawang. Yan, hintayin lang po natin na medyo mag-light brown po yung ating bawang. Isunod po natin itong ating luya. So, dito sa ating luya, dinikdik ko po siya para talagang malasa yung ating sabaw. And then, isunod na po natin yung ating sibuyas. Pwede tayong gumamit ng pula or puti na sibuyas. Depende na po yan sa inyo. Mas gusto ko kasi na ginigisa muna itong ating bawang, sibuyas at saka luya. Kasi makakadagdag po siya ng flavor sa ating sabaw. Pero kung ayaw nyo naman, pwedeng idediretso nyo nang palalambutin yung inyong karne kung gusto nyo. Ngayon, pwede na nating ilagay itong ating karne ng baka. So, napapansin nyo na medyo nag-iba na yung kulay kasi ang ginawa ko dito, pinapakuluan ko po muna siya kanina ng mga 10 minutes para matanggal yung mga impurities niya. Kasi pag hindi natin pinakuluan, pag nilagyan natin ng sabaw, marami pang lulutang na mga impurities mamaya. So, pag pinakuluan nyo, malinis na yung sabaw natin. Wala na tayong gagawin mamaya.
hihintayin na lang natin na lumambot ito. And then, isunod ko na itong ating balat ng baka. Sabay na natin yan sa ating pagpapalambot. And then ngayon, lagyan ko na ng tubig. So, meron na akong pinapakulong tubig dito para mabilis ko siyang kumulo at lumambot. Yung saktong dami lang na hanggang sa lumambot ito. Kasi mamaya, pwede pa naman tayong magdagdag ng sabaw kung gaano karaming sabaw po yung gusto natin sa ating balbachong. And then, sa ating pagpapalambot, isabay na po natin itong ating sibot or tungkoy. So, ito po siya. Kumuha lang ako ng tig-isang piraso ng lahat ng spices na yon. Sasama natin yan sa ating pagpapalambot. Napakabango po niyan. And then, lagyan ko din po nitong buong paminta. Tansyahin nyo na lang po kung gaano karami po yung gusto nyong ilagay. And then, itong tanglad. Huwag nyong kalimutan, isabay nyo din sa pagpapalambot kasi sobrang bango din po nito. Tapos, lagyan natin ng konting asin. I-adjust na lang po natin siya mamaya pagka malambot na. Para may timpla lang siya or may lasa na siya habang lumalambot. Manunuot po yung mga pampalasa natin sa ating karne. Tapos, pwede nating dagdagan ng konting seasoning. Itong atsuete powder or anato powder. Kung wala po kayong ganito na powder, pwede rin po yung anato seeds. Ibababad nyo lang siya sa mainit na tubig tsaka yung katas niya. Yun po yung ihahalo nyo sa sabaw. Pampakulay po ito. So, lalagyan ko siya ng konti lang. Titingnan natin mamaya pagka malambot na, pwede tayong magdagdag. Haluin muna natin. Basta siguraduhin nyo lang po na yung sabaw natin ay hindi siya matutuyo. Tapos, lagyan ko siya nitong ating turmeric powder. So, tatansyahin nyo lang po. Konti lang po muna yung ilalagay. I-adjust din po natin to mamaya pagka malambot na. Yan. Tapos, maglagay na din po ako nitong ating liver spread. So, kuha lang po ako ng konti. Yan, paunti-unti lang po yung paglagay natin para mamaya, pwede pa po natin siyang i-adjust. Or pwede pa tayong magdagdag mamaya. Ayan. Ngayon, pwede na natin tong takpan. Papakuluin natin hanggang sa lumambot yung ating karne. Pag pressure cooker, nasa mga 25 to 30 minutes lang po. So, babalikan po natin to mamaya pagka malambot na. Ngayon po, 30 minutes na po yung nakalipas at balikan na po natin yung ating pinalambot kanina. Check lang po natin kung malambot na. Ayan, sobrang lambot na po niya. Ngayon, tatanggalin ko lang po to or ililipat ko sa kawali para madagdagan pa po natin ng marami-raming sabaw. Kaya na po nilipat ko na po siya dito sa malaking kawali at dinagdagan ko na rin po ng additional na tubig. Kasi masarap po ito pagka marami-raming sabaw. So yan, hihintayin lang po natin yan na kumulo. Tsaka natin ipagpatuloy yung ating pagluluto. Ngayon pong kumukulo na yung ating sabaw, dagdagan ko po nitong ating liver spread. So siguro nasa mga 3 tablespoon lahat po yung nailagay ko. Yan. Imimix lang natin para matunaw yung liver spread. Tsaka nagdagdag po ako ng sabaw. Medyo maputla na po yung kulay ng ating sabaw. I-adjust po natin itong ating atsuete at saka yung turmeric. So magdagdag po tayo ng konti. So, dagdagan natin itong ating turmeric powder. And then, meron pa po tayo ditong paprika na ilalagay. Yan, tansyahin nyo na lang po. Kayo na bahalang mag-adjust. Tapos, pwede nyo ring tikman para malaman nyo kung kailangan nyo pang magdagdag ng asin or kaya yung seasoning. Papakuluin ko lang muna or isisimmer ko lang po muna para talagang matutunaw yung mga powder na nilagay natin. At pati na rin yung ating liver spread na nilagay. Tinikman ko siya, medyo matabang pa kasi konti lang yung nilagay ko na asin kanina. So, magdagdag po ako ng asin. At saka itong ground black pepper. Sa mga balbakwa lover or yung bulkachong lover dyan, ito.
kailangan nyo tong matikman or matry kasi napakasarap po nito. Lalong-lalo na pagka malamig yung panahon, napakasarap po nitong higupin. Kaya subukan nyo po itong recipe na to. Pero yung original talaga no, ang ginagamit is kalabaw. Kaya lang dito sa lugar namin wala pong kalabaw na karne, kaya beef po yung ginagamit ko. Pero kung meron kayo, gusto nyong subukan, mas maganda, itry nyo din po yung kalabaw ang gagamitin. So, simmer lang po natin ng konti, tapos ilagay na po natin yung ating mga gulay para pwede na nating tikman. Ngayon, dahil natikman ko na to kanina at na-adjust ko na yung kanyang lasa, nagdagdag po ako ng asin tsaka paminta. So, para sa akin, okay na po yung lasa niya. So, lalagay ko na po itong ating red and green bell peppers. Kung gusto nyo nang maanghang yung sabaw, pwedeng ilagay nyo na po ngayon yung sili na maanghang. Pwede nyo nang ihalo na. Pero kung ayaw nyong aanghang yung sabaw, pwedeng sa last nyo na lang ilalagay. Ang last po na ilalagay natin, itong ating spring onions or dahon ng sibuyas. Ayan na po, luto na po yung ating balbachong or balbakwa at bolkachong na pinagsama ang lasa. So, kuha lang po tayo para matikman at ma-serve na po natin. Ito na po yung ating balbachong or yung balbakwa at bolkachong na recipe natin sa araw na ito. Sana'y magustuhan nyo po itong aming recipe ngayong araw. Sana'y mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po!